Welcome sa mga panalangin channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Aming Ama sa Langit, maraming salamat po sa panibagong araw na ipinagkaloob ninyo sa amin. Salamat sa buhay, sa hininga, at sa pagkakataong muli naming maranasan ang iyong kabutihan. Panginoon, sa katahimikan ng umagang ito, kami ay lumalapit sa iyo. Dala ang aming mga puso, aming mga pag-asa, at aming mga kabigatan. Ikaw ang aming sandigan at aming lakas. Sa iyo namin iniaalay ang araw na ito. Panginoon, sinabi mo sa iyong salita sa James 5, talata 16, ang panalangin ng taong matuwid ay may kapangyarihang gumawa ng dakilang bagay. Kaya ngayong oras na ito, tinataas namin sa iyo ang aming mga sarili. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang, at sa mga pagkakataong napalayo kami sa iyo. Linisin mo po kami, Panginoon, sa lahat ng karumihan ng aming puso, sa galit, sa inggit, sa pagdududa, sa takot. Palitan mo ito ng kapayapaan, pananampalataya, at pag-ibig na nagmumula sa iyo. Tulungan mo kami, O Diyos, na manalangin ng taos puso. Naway hindi lamang ito maging mga salitang binibigkas, kundi maging panaghoy ng aming mga kaluluwa. Turuan mo kaming maging tapat sa aming mga panalangin, na kapag kami ay lumuhod, buong puso naming hinahanap ang iyong kalooban at hindi lamang ang aming kagustuhan. Tulungan mo rin kaming maging palagian sa pananalangin. Hindi lang kapag may problema, kundi sa lahat ng oras, sa lahat ng sitwasyon. At higit sa lahat, Panginoon, turuan mo kaming mamuhay ng matuwid, sapagkat sa kabanalan at pagsunod, naroon ang kapangyarihan ng panalangin. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Ngayon, Lord, lumalapit ako sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Alisin mo po ang anumang pagod, bigat, o pag-aalala sa aking isipan. Linisin mo ang aking puso at punuin mo ito ng iyong presensya. Panginoon, madalas kong hanapin ang mga sagot sa mga bagay na hindi ko maintindihan. Minsan gusto kong malaman kung paano mo ako ililigtas o kailan matatapos ang aking pagsubok. Pero ngayon, natututo akong magtiwala. Kahit wala akong kasiguraduhan, natututo akong magsabi, hindi ayon sa aking kalooban, kundi ayon sa iyo, Panginoon. Katulad ng asawa ni Lot, minsan nahihirapan akong huwag lumingon sa nakaraan. Nahuhulog ako sa pagnanais na balikan ang mga panahong akala ko ay mas maganda. Kahit alam kong iyon ay bahagi na ng buhay na gusto mo nang palayain ako. Lord, patawarin mo ako kapag ang puso ko ay kumapit pa rin sa mga bagay na hindi na para sa akin. Tulungan mo akong magtiwala sa bagong simula na inihahanda mo. Huwag kong hayaang pigilan ako ng takot o pangungulila sa nakaraan. Tulungan mo akong makalaya sa mga alaala, kasalanan, o sugat na humahadlang sa aking pag-usad. Sabi mo sa Genesis 19 talata 17, huwag kang lilingon. At sa Lucas 9 talata 62, sinabi mo, walang sino mang nakahawak na sa araro at lumilingon pa ang karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Panginoon, tulungan mo akong manatiling nakatuon sa iyo. Ituon mo ang aking mga mata sa unahan, sa mga plano mong puno ng pag-asa at liwanag. Ayokong maging katulad ng asawa ni Lot na tumingin pabalik at nakaligtaan ang kaligtasan na nasa harapan niya. Gusto kong tumakbo palayo sa kasalanan at palapit sa iyong presensya. Minsan, Lord,
Madali kong maalala ang mga good old days. Pero sabi mo sa Ecclesiastes 7:10, huwag kong itanong kung mas maganda noon kaysa ngayon dahil hindi yun galing sa karunungan. Turuan mo akong magpasalamat sa ngayon, sa kung ano ang meron ako at sa kung nasaan ako sa paglalakbay ko kasama ka. Dahil alam kong may dahilan ka at ang plano mo ay laging mas mabuti kaysa sa plano ko. Panginoon, sa gitna ng lahat, gusto kong sumulong. Gaya ng sabi ni Pablo sa Filipos 3 talata 13 hanggang 14. Nakakalimutan ko na ang nakaraan at nagsisikap ako sa darating. Tulungan mo akong magpatuloy kahit mahirap, kahit hindi malinaw ang daan. Bigyan mo ako ng tapang na magtiwala sa prosesong ginagawa mo sa buhay ko. Bigyan mo ako ng pananampalatayang mas matibay kaysa sa alinmang pagsubok na kakaharapin ko. At kung sakaling mapagod ako, Lord, paalalahanan mo ako ng sinabi mo sa awit 73, talata 26. Ang aking laman at puso ay maaaring manghina, ngunit ang Diyos ang lakas ng aking puso at ang aking bahagi magpakailanman. Tunay nga, Panginoon, walang ibang makakapuno ng puso kong ito kundi ikaw. Kapag nadarama kong parang wala na akong lakas, palitan mo ito ng iyong kapayapaan. Kapag pakiramdam ko ay wala ng pag-asa, ipaalala mo na ikaw ang aking batong matibay, na kahit bumagsak ako, hindi mo ako iiwan. Tulungan mo akong huwag mag-focus sa bagyo, kundi sa iyo na nasa bangka ko. Sa bawat alon ng problema, ipaalala mo na ikaw ang Diyos na nakapapawi ng hangin. Kahit minsan parang lumulubog na ako, hawakan mo ako, Lord. Ikaw ang aking tagapagtanggol, ang aking gabay, at ang aking lakas sa bawat umaga. At habang nagpapatuloy ako sa araw na ito, hayaan mong maaalala ko lagi ang pangako mo sa Isaias 43 talata 18 hanggang 19. Huwag ninyong alalahanin ang mga nakaraang bagay. Ako ay gumagawa ng bago. Opo, Lord. Alam kong gumagawa ka ng bago sa buhay ko. Isang bagong puso, bagong pananaw, bagong direksyon. Salamat dahil kahit minsan hindi ko nakikita ang kabuuan, alam kong may ginagawa ka sa likod ng lahat. At bawat bagong umaga ay paalala na may bagong simula sa iyo. Panginoon, salamat sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Salamat sa mga oras na iningatan mo ako kahit hindi ko alam. Salamat sa mga pagkakataong pinatawad mo ako kahit paulit-ulit akong nagkamali. Salamat sa mga sandaling pinigilan mo ako sa mga bagay na akala ko noon ay mabuti, pero hindi pala ayon sa kalooban mo. Ngayon alam ko, ang hindi mo pagpayag ay tanda ng iyong awa. Ang pag-antala mo ay hindi kawalan, kundi proteksyon. Ang pag-iyak ko noon ay paghahanda pala para sa mas magandang bukas. Kaya sa umagang ito, Panginoon, sinasabi ko ng buong puso, hindi ayon sa aking kagustuhan, kundi ayon sa iyo. Kung saan mo ako gustong dalhin, doon ako susunod. Kung ano ang gusto mong ipagawa, iyon ang gagawin ko. Kung may kailangang bitawan, tulungan mo akong magpalaya. At kung may dapat yakapin, bigyan mo ako ng tapang na tanggapin ito ng may pananampalataya. Bigyan mo ako ng pusong mapagpasalamat sa gitna ng kakulangan. Pusong marunong maghintay sa iyong oras, hindi sa aking sariling panahon. Pusong marunong magpatawad kahit mahirap. At pusong marunong magmahal katulad ng pagmamahal mong walang kondisyon. Pawiin mo ang lahat ng ingay sa paligid ko. Bigyan mo ako ng kapayapaan sa isip at katahimikan sa puso. Hayaan mong sa bawat desisyon,
na gagawin ko ngayon, ikaw ang aking maging gabay. Kung ako man ay madapa, tulungan mo akong bumangon at magpatuloy. Kung ako man ay maligaw, akayin mo ako pabalik sa iyong landas. At kung ako man ay manghina, ipadama mo ang lakas ng iyong presensya. Lord Jesus, salamat dahil ikaw ay tapat. Kahit ako ay madalas magkulang. Salamat dahil hindi ka nagbabago, kahit nagbabago ang lahat sa paligid ko. Salamat dahil sa bawat araw, binibigyan mo ako ng panibagong pagkakataon. Pagkakataong mahalin ka, sambahin ka, at sundin ka ng buong puso. Tulungan mo akong simulan ng araw na ito na may galak, may direksyon, at may pananalig. Tulungan mo akong maging ilaw sa iba, na makita nila ang pag-ibig mo sa pamamagitan ko. At sa bawat oras ng araw na ito, ipaalala mo na ikaw ang dahilan ng lahat ng ito. Panginoon, ako ay umaasa sa iyo. Ikaw ang aking lakas, aking sandigan, at aking kaligtasan. Kahit hindi ko alam ang lahat, sapat na naalam kong kasama kita. Kahit hindi ko nakikita ang dulo ng daan, sapat na ang liwanag mong gumagabay sa bawat hakbang ko. Dahil sabi mo sa Deuteronomio 31:8, hindi ka niya iiwan ni pababayaan. Kaya ngayong umaga, Panginoon, itinataas ko ang aking buong buhay sa iyo. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking mga plano, mga pangarap, at mga desisyon. Sa iyo ko isinusuko ang aking mga takot, pagdududa, at sakit. Baguhin mo ako ayon sa iyong kalooban, at sa bawat araw, tulungan mo akong sabihing muli at muli, hindi ayon sa aking kalooban, kundi sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan na walang hanggan. Salamat sa bagong araw, sa bagong pag-asa, at sa bagong pagkakataon para lumago sa pananampalataya. Pagpalain mo ang araw na ito, ang aking pamilya, mga mahal sa buhay, at lahat ng gagawin ko. Naway magliwanag ako sa gitna ng dilim at magbigay ng pag-asa sa mga nangangailangan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. O Diyos, sa papalapit na bagyong ito, kami ay dumudulog sa iyong banal na presensya. Naway ipagkaloob mo sa amin ang iyong banal na proteksyon. Proteksyon na hindi lamang nakikita ng mata, kundi nadarama ng puso. Naway balutin mo ng iyong kapangyarihan ang aming mga tahanan, ang aming mga mahal sa buhay, at ang buong pamayanan. Ilayo mo kami sa anumang sakuna, sa anumang pinsala, at sa anumang takot na maaaring idulot ng paparating na unos. Panginoon, ikaw ang aming kublihan at tanggulan sa mga oras ng pag-ulan at malalakas na hangin. Patnubayan mo ang aming mga hakbang, palakasin mo ang aming loob upang hindi kami matangay ng takot o pangamba. Tulungan mo kaming manatiling kalmado at mapagtiwala sa iyong kabutihan, sapagkat batid naming kahit sa gitna ng bagyo, hindi mo kami pababayaan. Alalahanin mo po, O Diyos, ang mga walang matibay na tirahan, ang mga nakatira sa tabing ilog, sa tabing dagat, at sa mga bulubundukin. Sila na mahina sa harap ng kalikasan, naway iyong alalayan. Ipadala mo ang mga kamay ng kabutihan upang sila'y matulungan. Naway ang bawat isa ay matutong magdamayan, magbahaginan, at magtulungan sa oras ng pangangailangan. Diyos ng habag at awa, bantayan mo rin po ang aming mga ama't ina, mga anak, at mga nakatatanda. Naway wag silang magkasakit o mapahamak sa gitna ng unos. Sa bawat patak ng ulan, paalalahanan mo kami na tulad ng tubig na bumababa mula sa langit.
ganoon din kababa ang iyong loob upang kami damayan. Sa bawat bugso ng hangin, ipaalala mo na ikaw ang hangin ng buhay na nagbibigay sa amin ng lakas at pag-asa. Panginoon, sa oras na maramdaman namin ang takot, kapag umuugong ang hangin, kumikidlat at kumukulog, o tumataas ang tubig, hipuin mo po ang aming mga puso upang huwag kaming mangamba. Palitan mo ang aming takot ng pananampalataya. Tulungan mo kaming manalig na sa bawat kulog ay naroon ang iyong tinig na nagsasabing, "Huwag kang matakot, anak, narito ako." Aming Ama, kami rin ay nananalangin para sa mga taong magtatrabaho sa gitna ng bagyo. Ang mga rescuer, sundalo, pulis, doktor, nurse at mga voluntaryo. Ipagkaloob mo sa kanila ang kalakasan ng katawan, malinaw na pag-iisip at tapang ng loob upang maisakatuparan nila ang kanilang tungkulin ng ligtas. Naway sila'y maging instrumento ng iyong awa at kabutihan sa mga nangangailangan. Panginoon, kung sakaling dumating ang mga araw ng pagkawala ng kuryente, tubig o komunikasyon, bigyan mo kami ng pasensya at pag-unawa. Tulungan mo kaming huwag magreklamo, kundi magpasalamat sapagkat buhay pa kami. Ipaalala mo na higit na mahalaga ang aming kaligtasan kaysa sa anumang material na bagay. Turuan mo rin kaming maging handa, hindi lamang sa pisikal na paraan, kundi sa espiritual na aspeto. Tulungan mo kaming alalahanin na ang bawat bagyo ay paalala ng aming pagiging maliit at marupok sa harap ng iyong kadakilaan. Ngunit kahit ganoon, alam naming mahal mo kami at hindi mo kami pababayaan. O Diyos, ilayo mo kami sa anumang sakuna, sa pagguho ng lupa, sa pagbaha, sa malakas na hangin, at sa anumang trahedya na dulot ng kalikasan. Kung sakaling may bahagi ng aming kabuhayan o ari-arian ang masira, bigyan mo kami ng lakas ng loob na magsimulang muli. Paalalahanan mo kaming higit sa anumang material na bagay, ang mahalaga ay buhay at pamilya. Panginoong Hesus, ikaw na minsang pinatigil ang bagyo sa dagat ng Galilea, muli naming hinihiling na utusan mo ang mga alon at hangin ng aming panahon. Tigil, pahinga. Alam naming kaya mong pahupain ang bawat unos, hindi lamang sa kalikasan, kundi maging sa loob ng aming puso. Sa iyong pangalan, Panginoon, kami humihingi ng kapayapaan. Kung sakaling kami ay magkulang sa pananalig, palakasin mo kami. Kung kami ay magduda, punuin mo kami ng tiwala. Kung kami ay matakot, yakapin mo kami ng iyong kapayapaan. At kung kami ay mapagod, bigyan mo kami ng pahinga sa lilim ng iyong pagmamahal. Amang Diyos, kami rin ay nananalangin para sa aming mga kapitbahay at komunidad. Naway sa halip na matakot, kami magkaisa. Naway ang bawat isa ay maging liwanag at tulong sa kapwa. Tulungan mo kaming maging mapagkalinga sa mga bata, matatanda, at may kapansanan. Sa ganitong paraan, maramdaman naming ang aming pagkakaisa ay isang biyayang nagmumula sa iyo. Panginoon, kung matapos man ang bagyo, at makita naming ang pinsalang iniwan nito, huwag mo sanang hayaang mawalan kami ng pag-asa. Tulungan mo kaming bumangon, maglinis, magayos, at magpatuloy sa buhay. Bigyan mo kami ng puso na marunong magpasalamat kahit sa gitna ng hirap. Sapagkat alam namin, O Diyos, na pagkatapos ng bawat bagyo ay may bahagharing sumisikat, isang paalala ng iyong pangako ng bagong simula. Panginoon, salamat po sa bawat segundo ng kaligtasan. Salamat sa mga bubong na sumisilong sa amin.
sa pagkain sa aming hapag at sa init ng yakap ng aming pamilya. Salamat din sa mga taong nag-aalay ng oras, lakas at tulong upang kami ay mapangalagaan. Ang lahat ng ito, O Diyos, ay patunay ng iyong walang hanggang kabutihan. Sa mga sandaling ito, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming buong buhay. Naway ikaw ang maging sandigan at lakas namin. Ipinauubaya namin ang aming pamilya sa iyong mga kamay, mula sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda. Ibalot mo kami sa iyong banal na dugo, O Kristo, at huwag mong hayaang mapinsala ang sinuman sa amin. Panginoon, sa oras ng katahimikan, pagkatapos ng unos, naway marinig namin ang iyong tinig na bumubulong sa aming mga puso. Narito ako, anak, nasa piling mo ako, ligtas ka. At sa pagtatapos ng panalangin ito, buong puso naming itinataas sa iyo ang aming pasasalamat at pagtitiwala. Alam naming hindi aksidente ang lahat ng nangyayari sapagkat may layunin ka sa bawat bagyo upang kami ay matutong manampalataya, magtiwala at magpakatatag. Tulungan mo kaming makita ang liwanag kahit sa gitna ng kadiliman at ang pag-asa kahit sa gitna ng unos. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. O Diyos, salamat sa pamilya na iyong ipinagkaloob, mga taong naging sandigan ko sa hirap at ginhawa. Salamat sa aking mga magulang na nagmahal, nagtiis at nag-alay ng buhay para sa aming kapakanan. Salamat sa aking mga kapatid, anak at kamag-anak na nagbibigay inspirasyon, tawa at lakas ng loob. Salamat sa mga kaibigan na parang mga biyayang ipinadala mo upang maging katuwang sa paglalakbay ng buhay. Sa bawat ngiti, bawat yakap at bawat malasakit nila, nakikita ko ang anyo ng iyong pag-ibig. Salamat din, Panginoon, sa mga taong minsang nakasakit o nagdulot ng pagsubok. Ngayon ay nauunawaan ko na sila rin ay bahagi ng iyong plano upang ako ay lumago. Sa kanila, natutunan kong magpatawad. Sa mga sugat na aking naranasan, natutunan kong umasa sa iyo. Sa bawat luha na aking pinawisan, natutunan kong mas kilalanin ka at magtiwala sa iyong kabutihan. Tunay ngang ang bawat karanasan, mabuti man o masakit, ay may dalang aral na nagpalalim ng aking pananampalataya. Salamat, Ama, sa lahat ng biyayang material at espiritual. Salamat sa tahanang nagbibigay ng proteksyon at kapahingahan, sa pagkain sa hapag na nagbibigay lakas, sa damit na nagbibigay kaginhawahan, at sa trabaho o hanapbuhay na nagbibigay ng kabuhayan. Salamat din sa mga biyayang hindi nakikita, ang kapayapaan ng isip, katahimikan ng puso, kalusugan ng katawan, at kalinisan ng loob. Salamat dahil sa gitna ng lahat ng ito, natututo akong makontento sapagkat alam kong ikaw ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. Panginoon, salamat sa mga panahong ako ay nanghina, ngunit pinatatag mo. Sa mga oras na ako ay naligaw, ikaw ang liwanag na gumabay. Sa mga sandaling ako ay nalungkot, ikaw ang umaliw at nagpatahan ng aking mga luha. Salamat dahil kailanman ay hindi mo ako pinabayaan. Sa gitna ng aking mga pagkakamali, pinatawad mo ako. Sa aking mga kabiguan, binigyan mo ako ng panibagong pagkakataon. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, patuloy mo akong minahal ng walang kondisyon. O Diyos, salamat sa mga panahong tila walang kasagutan ng aking mga dasal. Sa mga sandaling tahimik ka, tinuturuan mo pala akong magtiwala. Sa mga oras ng paghihintay, hinuhubog mo pala ang aking puso upang maging mas matatag. Salamat dahil kahit minsan ay hindi ko nauunawaan ang mga pangyayari.
Lagi mo akong pinatitibay sa pananampalataya. Ang bawat hindi pa o hindi ngayon ay may kasamang aral ng pagtitiis at pagtitiwala sa iyong panahon. Panginoon, salamat sa mga tagumpay, maliit man o malaki. Sa mga natupad kong pangarap, sa mga biyayang dumating, sa mga bagay na minsang ipinagdasal ko at ngayoy tinatamasa ko. Lahat ng ito ay bunga ng iyong kabutihan. Ngunit higit sa lahat, salamat sa mga kabiguan, sapagkat doon ko natutunang hindi sa sarili kong kakayahan ako dapat umasa, kundi sa iyo lamang. Sa bawat pagsubok na dumating, nakikita ko kung gaano ka kadakila at kung gaano katapat sa iyong mga pangako. Salamat din, Panginoon, sa pagkakataon na makapaglingkod. Salamat sa bawat pagkakataong nagagamit ko ang aking mga talento at kakayahan para sa kabutihan ng iba. Salamat sa mga taong natutulungan ko at sa mga taong tumutulong din sa akin. Sa bawat kabutihang nagagawa ko, alam kong ikaw ang nagbibigay inspirasyon at lakas. Salamat sa mga pagkakataong nagiging instrumento ako ng iyong pag-ibig kahit sa pinakamaliit na paraan. Ama, salamat sa kapayapaang hatid ng iyong presensya. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, ikaw ang aking kublihan. Sa oras ng takot, ikaw ang aking kapanatagan. Sa gitna ng unos, ikaw ang aking matibay na sandigan. Maraming beses na ako ay nayanig ng mga problema, ngunit kailanman ay hindi mo ako iniwan. Salamat dahil ang iyong mga salita sa banal na kasulatan ay naging tanglaw sa aking daan at lakas sa aking kaluluwa. Panginoon, salamat sa pag-ibig mong walang hanggan. Salamat sa iyong anak na si Jesus na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay tubusin sa kasalanan. Walang kasing dakilang pag-ibig ang handang mamatay para sa mga makasalanan. Sa kanyang krus, nakita ko ang lalim ng iyong habag. Sa kanyang pagkabuhay, nakita ko ang pag-asa ng kaligtasan. Salamat dahil sa kanya, ako ay may bagong buhay, bagong simula, at bagong layunin. Salamat din sa banal na Espiritu na patuloy na gumagabay sa akin araw-araw. Sa kanya ko naririnig ang iyong tinig at sa kanya ko nararamdaman ang iyong presensya. Sa tuwing ako ay nagdadalawang isip o nadadala ng tukso, ang Espiritu mo ang nagbibigay linaw at lakas. Salamat dahil sa pamamagitan niya, ako ay natuturuan na maging mapagpakumbaba, mapagpatawad at mapagmahal. O Diyos, salamat sa mga pangarap at layuning itinanim mo sa aking puso. Salamat sa mga pangakong patuloy mong tinutupad sa tamang oras. Salamat sa mga pagkilos mong hindi ko man laging nakikita, ngunit laging nararamdaman. Turuan mo akong patuloy na magtiwala sa proseso at huwag mawalan ng pag-asa kahit tila mabagal ang pagdating ng kasagutan. Sapagkat alam kong ang lahat ng bagay ay may dahilan at lahat ay para sa ikabubuti ko. Panginoon, salamat sa mga taong ginagamit mo upang ako ay lumago. Sa mga guro, pinuno, kasamahan, at mga di kilalang tao na nakapagbigay ng inspirasyon. Salamat sa mga simpleng ngiti, mabuting salita, o tulong na nagbigay liwanag sa aking araw. Sa bawat mabuting gawa ng iba, nakikita ko ang kabutihan mo na patuloy na kumikilos sa mundo. O Ama, salamat sa mga panahon ng katahimikan kung saan ako'y nag-iisa, sapagkat doon ko mas naririnig ang iyong tinig. Sa mga gabing ako'y umiiyak, naroon ka upang yakapin ako ng iyong pagmamahal. Sa mga panahong ako ay nanghihina, binubuhusan mo ako ng pag-asa. Sa bawat pagbangon mula sa pagkadapa, naroon ka upang patuloy akong itayo. Salamat dahil sa iyo, natutunan kong huwag sumuko. Natutunan kong kahit anong mangyari,
Ang iyong biyaya ay sapat, Panginoon. Salamat sa mga panibagong pagkakataon, sa bawat umagang puno ng pag-asa, sa bawat pagkakataong makapagbagong buhay, at sa bawat araw na maaari kong itama ang mga pagkakamali ng kahapon. Salamat sa pagdidisiplina mo na nagtuturo ng kababaang loob at sa pagpapatawad mo na laging handang tanggapin ako kahit paulit-ulit akong nagkukulang. Sa lahat ng ito, Panginoon, nauunawaan kong ang buhay ko ay hindi tungkol sa kung anong meron ako, kundi kung gaano kita nakikilala at napupurihan. Kaya't salamat, O Diyos, sa bawat sandali ng aking buhay, sa nakaraan, sa kasalukuyan, at sa mga darating pa. Ang lahat ng ito ay biyaya at ako ay walang karapatang magmayabang. Lahat ay galing sa iyo at lahat ay babalik sa iyo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, sa bawat laban ng buhay, minsan kami ay napapagod, natatakot at nawawalan ng direksyon. Pero ngayong umaga, ipinapaalala niyo sa amin na hindi kami kailanman nag-iisa. Kasama namin kayo, O Diyos. Kayo ang aming sandigan, kanlungan at tagapagtanggol. Kapag dumarating ang apoy ng pagsubok, minsan gusto naming tumakbo palayo. Pero ngayon, itinataas namin ang aming paningin sa inyo sapagkat alam namin, kayo ang aming kanlungan sa oras ng kagipitan. Tulad ng sabi sa inyong salita, "The Lord is good, a stronghold in the day of trouble. He knows those who trust in Him." Kaya Panginoon, sa bawat problema na haharapin namin ngayon, sa trabaho, sa pamilya, sa kalusugan, o sa aming kinabukasan, inilalagay namin ang aming pagtitiwala sa inyo. Tulad ng isang magulang na nagnanais ng mabuti para sa kanyang mga anak, ganoon din kayo sa amin, Ama. Sa katunayan, higit pa roon. Sa Mateo 7:9-11, sinabi niyo na kung kami na makasalanan ay marunong magbigay ng mabuting regalo sa aming mga anak, gaano pa kayo, Ama naming nasa langit. Panginoon, salamat dahil hindi kayo nagkukulang. Kapag kami ay humihingi, kayo ay nagbibigay. Kapag kami ay lumalapit, kayo ay dumidinig. At kapag kami ay nadadapa, kayo ang unang lumalapit upang kami ay itayo muli. Kaya Ama, ngayong umaga, sinasabi namin ng buong puso, Our Father in Heaven, we trust in you. Kayo ang aming Ama, aming sandigan, aming tagapagtanggol. Tulungan niyo kaming manatiling matatag sa inyong mga pangako. Sapagkat sa mundo ngayon, napakaraming dahilan para matakot. May mga krisis, may mga sakit, may mga kabiguan. Pero salamat dahil may mas malalim kaming dahilan para wag matakot. At iyon ay dahil kayo ay kasama namin. Panginoon, salamat sa inyong presensya. Kapag kami ay napapaligiran ng inyong presensya, naroon ang kapayapaan, naroon ang kaligtasan. Walang gawa ng kaaway ang makapipinsala sa amin dahil kayo mismo ang aming tanggulan. O Diyos, punuin niyo po kami ng inyong Espiritu Santo. Palitan niyo ang aming takot ng pananampalataya. Palitan niyo ang aming pangamba ng kapayapaan. Palitan niyo ang aming pagdududa ng kumpiyansa sa inyong mga pangako. At gaya ng sinabi sa Isaias 41:10, huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, at aalalayan kita ng aking matuwid na kanang kamay. Salamat sa pangakong ito, Panginoon. Kaya ngayong araw, kami ay tumatayo sa inyong salita. Kapag kami ay natatakot, pipiliin naming manampalataya. Kapag kami ay nadidismaya, pipiliin naming magtiwala. Kapag kami ay pinanghihinaan,
pipiliin naming kumapit sa inyong lakas. Ama, alam naming darating ang mga pagsubok, pero alam din naming mas makapangyarihan kayo kaysa sa anumang unos. Kaya tulungan niyo kaming manatiling nakatayo sa matibay na bato, si Jesus Kristo. Dahil kung siya ang aming pundasyon, hindi kami matitinag ng mga lindol ng buhay, hindi kami tatangayin ng mga bagyo, at hindi kami lulunurin ng mga alon ng problema. Panginoon, sa bawat takot na bumabalot sa amin, pinapalayas namin ito sa pangalan ni Jesus. Wala nang puwang ang takot sa aming puso, wala nang lugar ang pangamba sa aming isipan, sapagkat sinabi niyo sa 2 Timoteo 1:7, For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Kaya ngayon, Panginoon, tinatanggap namin ang kapangyarihan, pag-ibig, at malinaw na kaisipan na galing sa inyo. Hindi kami magpapaalipin sa takot, sa kaba, o sa pag-aalala. Sa halip, pipiliin naming lumakad sa pananampalataya. Ama, itinatag namin sa inyo ang buong araw na ito. Tulungan niyo kaming magtagumpay sa aming mga gawain. Protektahan niyo kami sa lahat ng panganib, sa kalsada, sa aming mga tahanan, at sa aming mga desisyon. Ilayo niyo kami sa tukso, sa kasalanan, at sa anumang bagay na maglalayo sa amin sa inyo. Pagpalain niyo ang aming pamilya, ang aming mga anak, ang aming mga magulang, at lahat ng aming minamahal. Pagpalain niyo rin ang aming mga kamay at lahat ng aming pinaghihirapan. At sa gitna ng lahat, tulungan niyo kaming manatiling mapagpakumbaba, mapagpasalamat at puno ng pag-asa. Panginoon, kung may mga nakikinig o nanonood ngayon na may pinagdadaanan, pagalingin niyo sila. Kung may mga nalulumbay, yakapin niyo sila. Kung may mga nawawalan ng pag-asa, buhayin niyo muli ang apoy ng pananampalataya sa kanilang puso. Ipaalala niyo sa kanila na hindi pa huli ang lahat, dahil habang may Diyos, may pag-asa. Sa bawat luha, may dahilan. Sa bawat sakit, may leksyon. At sa bawat paghihirap, may plano kayo, Panginoon. Dahil kayo ang Diyos na gumagawa ng lahat ng bagay para sa aming kabutihan. Kahit hindi namin agad nauunawaan. Kaya sa mga sandaling hindi namin nakikita ang kabuuan ng larawan, tutulungan niyo kaming magtiwala na kayo ay kumikilos sa likod ng lahat. Ama, itinataas namin ang aming bansa. Pagalingin niyo ang aming bayan. Iligtas niyo kami mula sa kasamaan, sa kasinungalingan, at sa kawalan ng pag-asa. Punuin niyo ang puso ng bawat Pilipino ng pag-ibig, pagkakaisa, at pananampalataya. Gamitin niyo po kami bilang ilaw at asin sa mundong ito, na maging daluyan ng inyong kabutihan at pagmamahal. Panginoon, sa pagtatapos ng panalangin ito, pinanghahawakan namin ang inyong mga pangako. Kayo ang aming lakas kapag kami ay mahina. Kayo ang aming gabay kapag kami ay naliligaw. Kayo ang aming liwanag kapag madilim ang paligid. Kayo ang aming Ama na kailanman ay hindi nagkukulang. Kaya't sa bawat hakbang namin ngayong araw, ipaalala niyo sa amin na kayo ay laging kasama. Hindi man namin alam ang bukas, pero alam naming hawak niyo ito. Hindi man namin maunawaan ang lahat ng nangyayari, pero alam naming may layunin kayo. Kaya't Ama, sa araw na ito, pipiliin naming magtiwala. Pipiliin naming manampalataya. Pipiliin naming maging matatag. At sa gitna ng lahat, ipapahayag namin na greater is He who is in me than he who is in the world. O Diyos, salamat dahil kayo ay tapat. Salamat dahil sa inyo may kapayapaan kami sa gitna ng kaguluhan. Salamat dahil sa inyo may pag-asa kami sa gitna ng takot. Salamat dahil sa inyo may tagumpay kami sa gitna ng laban.
Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, pinipili namin na ialay sa iyo ang unang bahagi ng aming araw. Pinipili namin na unahin ka bago ang lahat, bago ang trabaho, bago ang problema, bago ang balita, bago ang anumang abala, sapagkat ikaw ang aming Diyos na hindi kailanman nagkukulang. Sabi mo, Panginoon, sa Mark 14 talata 38, watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing but the flesh is weak. Kaya heto po kami, Lord, gisingin mo ang aming espiritu. Palakasin mo kami sa panalangin. Huwag mo kaming hayaang mamuhay ng tamad sa aming spiritual life. Huwag mo kaming hayaang maging kampante at prayerless dahil doon kami nagiging mahina at vulnerable sa gawa ng kaaway. Ama, turuan mo kaming maging alert sa spiritual battle araw-araw. Nakikita mo ang mga laban na hindi namin nakikita. Nakikita mo ang mga plano ng kaaway laban sa amin. Kaya't sa umagang ito, we stand under your protection. We plead the powerful blood of Jesus Christ over us. Palibutan mo kami ng iyong mga anghel. Ikaw ang maging kalasag at sandigan namin. Panginoon, inaamin namin na kami ay tao lamang. Minsan akala namin kaya namin lahat. Minsan sobrang tiwala kami sa sarili namin. Pero sabi sa 1 Corinthians 10 talata 12, let the one who thinks he stands take heed lest he fall. Kaya Lord, we humble ourselves before you. Hindi kami magmamataas. Hindi kami magyayabang. Lahat ng meron kami ay biyaya mo. Lahat ng lakas namin ay galing sa iyo. Lahat ng tagumpay namin ay dahil ikaw ang kasama namin. At kung may mga kapatid kaming nahihirapan ngayon, nakikipaglaban sa problema, may mga sugat sa puso, may mga pangamba, Panginoon, tulungan mo sila. Tulungan mo kaming huwag humusga, sapagkat wala ni isa man sa amin ang exempted sa pagsubok. Ang pinakamabait na tao, may tinatagong luha. Ang pinakamatatag na Kristiyano, may laban na hindi namin alam. Kaya Lord, give us a compassionate heart, a heart that loves, a heart that prays, a heart that lifts up others instead of judging them. At sa umagang ito, Panginoon, pinanghahawakan namin ang iyong pangako. Deuteronomy 31 talata 8. The Lord Himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. Salamat, Lord. Hindi mo kami iiwan. Hindi mo kami pababayaan. Kasama ka namin. Today, tomorrow, and all the days of our lives. Kapag kami po ay natatakot, Lord, remind us. Ikaw ang kasama namin. Kapag kami ay nahihiya at nagsisisi sa aming kasalanan, remind us. Ikaw ay nagpapatawad at muling tumatanggap. Kapag kami ay nakakaramdam na hindi kami enough, salamat Lord dahil Ikaw ang strength namin. Ikaw ang nagko-complete sa amin. We cannot outlive your mercy. We cannot outrun your love. Your promises remain forever. Kahit nagkakamali kami, kahit may pinagdadaanan kami, kahit minsan nakakalimot kami, Lord Jesus, ayaw naming mabuhay sa worry. Ayaw naming laging kinakain ng takot. Ayaw naming lagi kaming pagod mentally at emotionally. Because you said, "Come to me, all who are weary and heavy laden, and I will give you rest." Matthew 11:28. So today we come to you, Lord. Open our eyes to see your protection. Open our hearts to feel your loving presence. Open our minds to trust your direction.
When we feel weak, remind us that your strength is made perfect in our weakness. Kapag napapagod kami, ikaw ang magbibigay ng panibagong sigla. Lord, maraming tao ang nag-aalala sa health nila. Marami ang natatakot if they will see their future. Marami ang nalulungkot dahil single pa rin. Maraming mag-asawa ang nagtataka kung kaya pa ba nilang magstay strong. Maraming pamilya ang hirap sa pera. But today, Lord, we choose to believe you are Jehovah Jireh, our provider. You are Jehovah Rapha, our healer. You are Jehovah Shalom, our peace. Whatever we need, your presence is our answer. Panginoon, salamat po sa pag-ibig mo. Isang pag-ibig na walang sino man o anumang bagay ang kayang humadlang. Ayon sa iyong salita sa Roma, 8:38 hanggang 39. Walang kamatayan o buhay, walang anghel o demonyo, walang takot ngayon o pag-aalala sa bukas, walang kapangyarihan sa lupa o sa impyerno, at wala kahit anong nilalang ang makakapaghiwalay sa amin sa pag-ibig ng Diyos na nasa pamamagitan ni Kristo Jesus. Panginoon, kailangan po namin ang pag-ibig mong yun ngayon. Punuin mo kami ng iyong pagmamahal. Punasan mo ang luha namin. Hawakan mo ang aming mga puso at pag-isipan. Ama, sa oras na ito, lumalapit kami sa iyong trono. Hinihiling namin ang banal mong proteksyon sa bawat nakikinig. Ingatan mo ang kanilang tahanan, ang kanilang pamilya, ang kanilang trabaho, ang kanilang pinagkakakitaan, at ang kanilang isip at damdamin. Panginoong Hesus, ipaglaban mo po ang aming mga laban ngayong araw, mga nakikita at hindi nakikita. Wasakin mo ang bawat tanikala. Gibain mo ang bawat kuta ng kaaway. Alisin mo ang espiritu ng pagkabalisa. Alisin mo ang espiritu ng takot. Alisin mo ang espiritu ng kawalan ng pag-asa, sapagkat kung sino ang pinalaya ng anak, tunay na malaya. Kaya ngayon, buong pananampalataya naming idinedeklara, walang sandatang ginawa laban sa amin ang magtatagumpay. Walang sandatang ginawa laban sa aming pamilya ang magtatagumpay. Walang sandatang ginawa laban sa aming kinabukasan ang magtatagumpay. Walang sandatang ginawa laban sa aming tawag at layunin sa buhay ang magtatagumpay. Panginoon, Ikaw ang higit sa anumang takot. Ikaw ang mas makapangyarihan kaysa anumang sakit. Ikaw ang mas mataas sa anumang suliranin. Ikaw ang higit sa anumang pag-atake ng kaaway. Ngayong umaga, iniluluklok ka namin sa trono ng aming buhay. Ikaw ang maupo sa trono ng aming puso. Ikaw ang maging hari ng aming araw. Ikaw ang manguna sa bawat gagawin namin. Panginoon, bigyan mo kami ng karunungan. Bigyan mo kami ng malinaw na pag-unawa. Ilayo mo kami sa tukso. Gawing gising at aktibo ang aming espiritu. Hayaan mong ang iyong salita ang maging ilaw ng aming landas. Banal na Espiritu, puspusin mo kami ngayon. Punuin mo ang aming isip ng katotohanan. Punuin mo ang aming puso ng kapayapaan. Punuin mo ang aming kaluluwa ng kagalakan. Maraming salamat, Panginoon, dahil hindi mo kami sinusukuan. Salamat dahil araw-araw ay sariwa ang iyong habag. Salamat dahil pinili mo kaming maging mga anak mo. Salamat dahil mahal mo kami, higit pa sa kaya naming maunawaan. At ngayon, pinipili naming magtiwala sa iyo. Pinipili naming umasa sa iyo. Pinipili naming lumakad ayon sa pananampalataya at hindi sa nakikita ng aming mga mata. Mabigyang luwalhati ka sa aming trabaho. Mabigyang luwalhati ka sa aming tahanan. Mabigyang luwalhati ka sa aming mga desisyon. Mabigyang luwalhati ka sa bawat hakbang namin ngayong araw.
Isinusuko namin ang araw na ito sa iyo. Mauna ka sa amin, saan man kami magpunta. Lingkuran mo kami ng iyong kapayapaan. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang kami bantayan. Hayaan mong ang iyong pag-ibig ang magbigay lakas sa amin, at ang iyong kapangyarihan ang maging sandigan namin. Salamat sa iyo, Panginoong Hesus. Pinararangalan ka namin, sinasamba ka namin, mahal na mahal ka namin. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, sinabi mo rin sa Nehemiah 8:10, ang kagalakan ng Panginoon ang aming kalakasan. Kaya kahit may mga araw na mabigat, kahit may lungkot o pagod, pipiliin naming magalak sa iyo sapagkat ikaw ang aming lakas. Sa kabila ng mga pagsubok, alam naming hindi mo kami iniiwan. Tulungan mo kaming makita ang iyong kamay sa bawat sitwasyon, sa mga sandaling parang walang kasagutan, sa mga oras na tila walang direksyon. Ipaalala mo sa amin na ikaw ay tapat at may plano. Salamat, Panginoon, sa pangako mo sa Isaiah 40:31. Ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Sila'y lilipad tulad ng agila. O Diyos, kapag kami ay pagod na, itaas mo kami. Kapag kami ay nanghihina, bigyan mo kami ng lakas na galing sa iyo. Naway matutunan naming maghintay sa iyong panahon, sapagkat alam naming sa iyong tamang oras, lahat ay magiging maayos. Suriin mo rin po kami, gaya ng panalangin sa awit 139 talata 23 hanggang 24. Suriin mo ako, O Diyos, at alamin ang aking puso. Subukin mo ako at alamin ang aking mga iniisip. Panginoon, kung may mga maling motibo o kasalanang itinatago sa aming mga puso, ilantad mo ito sa liwanag ng iyong katotohanan. Tanggalin mo ang anumang hadlang na pumipigil sa amin na makalapit sa iyo. Linisin mo ang aming isip at puso upang kami ay maging dalisay sa iyong paningin. Turuan mo kaming huwag kumapit sa mga bagay na panandalian, sa material na bagay, sa mga ambisyon, o sa mga bagay na lumilipas. Bagkus, tulungan mo kaming mahigpit na kumapit sa mga bagay na walang hanggan, sa iyong salita, sa panalangin, at sa pagmamahal mo. Tulungan mo kaming ilagay ka sa trono ng aming puso. Ikaw ang maging una sa lahat ng aming plano at desisyon. Kung minsan, Panginoon, ang mga prioridad namin ay nagugulo, kaya hinihiling namin, ikaw ang mag-ayos ng aming mga prioridad. Baguhin mo ang aming mga hangarin upang ito'y magdala ng kaluwalhatian sa iyo. Sa araw na ito, Ama, hinihiling namin ang iyong gabay. Sinabi mo sa Proverbs 3 talata 6, sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kaya sa bawat hakbang namin ngayon, sa trabaho, sa pag-aaral, sa pamilya, sa negosyo, naway makilala ka namin. Pangunahan mo kami, Panginoon. Alisin mo ang mga hadlang na inilalagay ng kaaway sa aming landas. Protektahan mo kami mula sa kapahamakan at tukso. Bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon. Tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba, handang sumunod sa iyo kahit mahirap, kahit hindi namin lubos na uunawaan. Panginoon, marami kaming hindi alam tungkol sa hinaharap. Ngunit alam naming hawak mo ito, kaya't kahit hindi malinaw kung ano ang darating, may kapayapaan kaming nararamdaman sapagkat alam naming ikaw ang nasa trono. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob, ang parehong Diyos na tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Kaya tiwala kami, O Diyos, na hindi mo kami pababayaan. Sa oras na ito, dinadalangin ko rin ang bawat pamilya. Panginoon,
Pagpalain mo ang bawat tahanan. Bigyan mo ng kapayapaan ang mga mag-asawa, ng karunungan ang mga magulang, at ng pag-asa ang mga anak. Sa mga naghahanap ng trabaho, buksan mo ang tamang pintuan. Sa mga may karamdaman, iparanas mo ang kagalingan na nagmumula sa iyo. Sa mga nalulungkot o nag-iisa, yakapin mo sila ng iyong pag-ibig. Panginoon, tulungan mo kaming magtiwala sa iyong probisyon. Sinabi mo sa awit 37, talata 25, hindi pinabayaan ng Diyos ang matuwid, ni ang kanyang mga anak ay nanghingi ng tinapay. Kaya sa mga panahong kami ay nangangailangan, ipaalala mo na ikaw ang aming tagapagkaloob. Hindi mo kami kailanman iiwan o pababayaan. Ikaw ang aming Ama na mapagpala at mapagmahal. O Banal na Espiritu, hinihiling namin na palalimin mo ang aming uhaw sa salita ng Diyos. Gisingin mo ang aming puso sa pananabik na makasama ka sa panalangin at pagsamba. Ipaalala mo sa amin araw-araw na hindi kami alipin ng takot, kundi mga anak ng Diyos. Tulungan mo kaming lumakad sa pananampalataya at hindi sa takot. Ipaalala mo sa amin na may kapangyarihan sa aming panalangin at may biyaya sa aming kahinaan. Panginoon, sa mga oras na kami ay nadadapa, tulungan mo kaming bumangon. Sa mga oras na kami ay mahina, iparamdam mo ang iyong lakas. Sinabi mo sa 2 Korinto 12 talata 9, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya't sa aming kahinaan, ikaw ang aming kalakasan. Sa aming mga luha, naroon ang iyong habag, at sa bawat pagsubok, naroon ang iyong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong hindi nauubos na pag-ibig. Salamat dahil tinawag mo kaming piniling lahi, banal na bansa, at mga anak ng hari. Kaya't kahit may pinagdadaanan kami, alam naming kami ay pinagpala at paborito mo. Ikaw ang nagbibigay ng tagumpay sa aming mga laban. Ikaw ang nagtuturo sa amin kung paano magpatawad, magmahal, at magpatuloy. Panginoon, habang tinatapos namin ang panalangin ito, inaalay namin sa iyo ang aming buong araw. Ikaw ang manguna sa bawat hakbang, sa bawat salita, sa bawat desisyon. Kung kami ay lumilihis, ibalik mo kami sa tamang daan. Kung kami ay natatakot, paalalahanan mo kaming ikaw ang aming kanlungan. At kung kami ay nagdadalawang isip, patatagin mo ang aming pananampalataya. Tulungan mo kaming laging alalahanin na ang lahat ng bagay dito sa mundo ay pansamantala. Ngunit ang iyong kaharian ay walang hanggan. Kaya't Panginoon, turuan mo kaming ituon ang aming puso sa iyo. Ikaw lamang ang aming tunay na yaman, aming tagapagligtas, aming kaligayahan. Salamat, Panginoon, sa biyaya ng bagong simula. Salamat sa kapayapaan na pumapawi ng takot. Salamat sa pag-asa na hindi nauubos at sa pagmamahal mong hindi nagmamaliw. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Mang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong banal na harapan, kami ay lumalapit ngayong oras na ito. May pusong mapagpakumbaba at puno ng pananampalataya. Ikaw ang Diyos ng himala, ang Diyos ng kagalingan, at ang Diyos ng walang hanggang kabutihan. Walang imposible sa iyo, Panginoon, at sa iyong mga kamay, ang lahat ng bagay ay nagiging posible. O Diyos, sa sandaling ito, narito kami sa iyong paanan. Dala ang aming mga sakit, pangamba, at pagod. Ikaw lamang ang aming takbuhan, sapagkat sa iyo namin natatagpuan ang pag-asa at kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, kami ay humihiling ng agarang himala, hindi dahil sa aming sariling kakayahan o kabutihan,
kundi dahil alam naming ikaw ay mahabagin at tapat. Alam mo ang aming pinagdadaanan, ang bawat kirot ng katawan, ang bawat luha ng kalungkutan, at ang bawat sigaw ng puso na walang nakaririnig. Ngunit alam naming sa'yo, walang lihim. Sa'yo lahat ay malinaw. Sa'yo lahat ng sugat ay may lunas. Hipuin mo kami, Panginoon. Ipadama mo ang iyong presensya sa aming katawan, sa bawat selula ng aming laman, sa bawat pintig ng aming puso, naway dumaloy ang iyong banal na kapangyarihan. Kung saan may sakit, doon mo ilapat ang iyong kamay. Kung saan may takot, doon mo ibuhos ang iyong kapayapaan. Kung saan may pagod, doon mo ipadama ang iyong kalinga. O Diyos, ikaw ang aming dakilang manggagamot. Walang karamdaman na hindi mo kayang pagalingin. Sa iyong salita, ang bulag ay nakakakita, ang pilay ay nakalalakad, ang mga may ketong ay gumagaling, at ang mga patay ay nabubuhay. Kaya't sa iyong pangalan, O Jesus, inaangkin namin ang aming kagalingan, ngayon at magpakailanman. Patawarin mo kami, Panginoon, kung minsan ay nagkukulang kami sa pananampalataya. Patawarin mo kami kung kami ay nagduda sa iyong kakayahan. Linisin mo kami mula sa mga kasalanang nagpapahina sa aming diwa. Hugasan mo kami ng iyong banal na dugo upang kami ay maging karapat-dapat sa biyayang inaasam namin. Ama, kung kalooban mo, naway maranasan namin ang iyong agarang himala ngayon. Hinihingi namin, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para rin sa mga taong aming minamahal na may karamdaman. Pagalingin mo sila, O Diyos, sa anumang sakit na bumabagabag sa kanila. Bigyan mo sila ng bagong lakas, ng bagong pag-asa, at ng pananalig na ang lahat ng ito ay lilipas. At habang kami ay naghihintay sa iyong pagkilos, turuan mo kaming maging matiyaga. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang sagot. Turuan mo kaming manampalataya kahit tila walang pag-asa, sapagkat alam naming ikaw ay Diyos na hindi kailanman nagkukulang. Ikaw ay tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Panginoon, ibinibigay namin sa iyo ang aming buong sarili, ang aming katawan, isipan, at kaluluwa. Baguhin mo kami, pagalingin mo kami, at palitan mo ng kagalakan ang aming kalungkutan. Palitan mo ng kapayapaan ang aming pangamba, at palitan mo ng lakas ang aming panghihina. Kung kami man ay may mga pasaning mabigat, naway tulungan mo kaming iwanan ito sa iyong paanan. Ikaw ang aming kakampi, Panginoon. Ikaw ang aming kanlungan sa oras ng unos, ang aming tagapagtanggol sa oras ng panganib, at ang aming tagapagligtas sa oras ng kawalan. At ngayon, O Diyos, kami ay humihiling hindi lamang ng kagalingan, kundi ng masaganang biyaya na magmumula sa iyo. Buksan mo ang kalangitan at ibuhos mo sa amin ang mga pagpapalang walang sukat. Punuin mo ang aming tahanan ng kagalakan, ang aming mga puso ng pag-ibig, at ang aming mga kamay ng mga biyayang maibabahagi sa iba. Pagpalain mo ang aming kabuhayan, ang aming mga trabaho, at ang aming mga pangarap. Gabayan mo kami sa mga desisyong aming gagawin at ilayo mo kami sa mga tukso at maling landas. Kung may mga pinto ang matagal nang sarado, ikaw nawa ang magbukas nito. Kung may mga oportunidad na aming inaasam, ikaw nawa ang magdala nito sa aming landas. Panginoon, pagpalain mo rin ang aming pamilya. Bigyan mo sila ng mabuting kalusugan at ligtas na buhay. Naway ang bawat tahanan ay maging pugad ng pag-ibig, hindi nangalitan o puot. Turuan mo kaming magpatawad sa isa't isa
upang sa aming pagkakaisa ay dumaloy ang iyong pagpapala. At Panginoon, sa gitna ng aming mga pagsubok, huwag mo kaming hayaang mawalan ng pag-asa. Ipaalala mo sa amin na ang bawat luha ay may dahilan at ang bawat sakit ay may hangganan. Na sa likod ng bawat bagyo, may araw kang ipinangakong sisikat muli. Na sa bawat gabi ng kalungkutan, may umagang puno ng biyayang darating. Diyos na mapagmahal, turuan mo kaming magpasalamat kahit sa maliliit na bagay. Kahit sa aming mga paghihirap, naway makita namin ang mga aral at biyayang nakatago. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya, sapagkat alam naming sa bawat pagsubok, ikaw ay nariyan. Tahimik, ngunit tapat na kumikilos. Panginoon, salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa bawat araw na kami ay nagigising. Salamat sa bawat hiningang aming nalalasap. Salamat sa mga taong patuloy mong ginagamit upang kami ay palakasin. At higit sa lahat, salamat sa iyong pag-ibig na walang hanggan. O Diyos, sa mga oras ng pagkalito, ikaw ang aming kaliwanagan. Sa oras ng panghihina, ikaw ang aming lakas. Sa oras ng pagkalungkot, ikaw ang aming aliw. Sa oras ng pagkalito, ikaw ang aming karunungan. At sa oras ng kawalan, ikaw ang aming kasapatan. Ama, kung mayroon kaming mga takot tungkol sa kinabukasan, palitan mo ito ng kapanatagan. Kung kami ay naguguluhan, bigyan mo kami ng kaliwanagan. Kung kami ay nag-iisa, ipadama mo ang iyong yakap na nagbibigay pag-asa. At ngayon, Panginoon, sa iyong banal na pangalan, inaangkin namin ang himala ng kagalingan. Ang bawat selula ng aming katawan ay sumasa ilalim sa iyong kapangyarihan. Ang bawat sugat ay maghihilom. Ang bawat karamdaman ay mawawala. Ang bawat takot ay mapapalitan ng pananampalataya. Ang bawat kahinaan ay magiging lakas. Sa pangalan ni Jesus, kami ay pinagaling, kami ay pinagpala, at kami ay pinuno ng biyaya. Walang kapangyarihan ang sakit o kasamaan laban sa iyong mga anak. Sapagkat ang iyong dugo, Panginoon, ang aming kalasag at kaligtasan. Salamat o Diyos, sapagkat kahit hindi pa namin nakikita, alam naming kumikilos ka na. Salamat sa kagalingang paparating, sa himalang darating, at sa biyayang walang humpay. Salamat sa bagong sigla na bumabalot ngayon sa aming puso. Salamat sa kapayapaang dumarating habang kami ay nananalangin. Panginoon, sa bawat araw na lilipas, naway magpatuloy kaming mabuhay na may pananampalataya, na kahit sa gitna ng unos, mananatili kaming matatag sa paniniwala na ikaw ay mabuti. At kapag dumating na ang oras ng aming tagumpay, naway hindi namin kalimutan na ang lahat ng yon ay galing sa iyo. O Diyos, salamat sa pagkakataong ito upang makausap ka. Salamat sa katahimikang nagbibigay kapanatagan. Salamat sa pag-asang muli mong binuhay sa aming puso. At salamat dahil sa iyong presensya, nararanasan namin ang kagalingan at himala ngayon pa lamang. Ama, sa pagtatapos ng panalangin ito, itinataas namin ang aming buong buhay sa iyo. Ikaw ang aming gabay, ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming kagalingan, at ikaw ang aming tagapagbigay ng walang hanggang biyaya. Sa iyo, O Diyos, ang lahat ng papuri at pagsamba. Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay. At sa iyo rin namin isinusuko ang lahat ng aming pangarap, sapagkat alam naming sa iyong mga kamay, ang lahat ay magiging posible at maganda. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, na siyang aming tagapagligtas at manggagamot, kami ay nananalangin, naniniwala, at nagpapalagay
nagpapasalamat. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Sabi sa iyong salita sa unang John 1-7, kung tayo ay lumalakad sa liwanag, gaya niya na nasa liwanag, tayo ay may pakikisama sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus mula sa lahat ng kasalanan. Kaya Ama, linisin mo po kami. Linisin mo ang aming puso, aming isip at aming mga gawa. Hugasan mo kami sa pamamagitan ng dugo ang iyong anak na si Kristo. Panginoon, itinatalaga namin sa iyo ang aming buong araw. Mula sa aming pagbangon hanggang sa aming pag-idlip, ikaw ang aming gabay. Naway ang bawat salita na lalabas sa aming bibig ay magbigay buhay, hindi sakit. Naway ang bawat desisyon ay nakaayon sa iyong kalooban. Tulungan mo kami na maglakad sa daan ng katotohanan, sa halip na sumunod sa uso ng mundo na madalas humahatak sa kasalanan. Ama, sa panahon ngayon, napakadaling mahulog sa tukso. Maraming naglalakad sa sariling kagustuhan, sinusunod ang laman at hindi ang espiritu. Pero kami, bilang yung mga anak, ay humihiling ng lakas upang piliing lumakad sa katuwiran. Tulad ng sabi sa awit 119, 105, ang salita mo ay ilawan sa aming mga paa at liwanag sa aming landas. Gamitin mo po ang iyong salita bilang aming gabay upang hindi kami maligaw. Lord, alam naming hindi madali ang lumakad sa tamang daan. Minsan may luha, minsan may pagod, minsan may mga taong hindi makakaintindi sa amin. Ngunit alam naming may gantimpala sa bawat sakripisyong ginagawa namin para sa iyo. Sabi nga sa 2 Timoteo 2:12, kung tayo'y magtiis, tayo rin ay maghahari kasama niya. Kaya kahit mahirap, kahit minsan parang mag-isa kami sa laban, patuloy kaming maglalakad kasama mo, Panginoon. Ama, tinitingnan mo ang aming mga puso. Hindi ka tumitingin sa panlabas na anyo, kundi sa kung sino kami sa loob. Kaya hinihiling namin sa iyo ngayon, ayusin mo ang aming loob. Tanggalin mo ang mga takot, galit, inggit, at sama ng loob. Punuin mo kami ng pag-ibig, kapayapaan, at kababaang loob. Turuan mo kaming manahimik kapag kailangan at magsalita ng may karunungan kapag dapat. Panginoon, sa mundo ngayon na napakaraming boses, turuan mo kaming pakinggan ang tinig mo lamang. Ang tinig na nagsasabing, sumunod ka sa akin. Tulungan mo kaming maging kagaya ni Enoch na nakilala dahil lumakad siya kasama ang Diyos. Na bawat araw ay pakikisama, bawat desisyon ay pagsunod, at bawat kilos ay bunga ng pagmamahal sa iyo. Lord, kung minsan nakakalimutan naming ikaw dapat ang nangunguna, madalas gusto naming kontrolin ang lahat, ang aming plano, karera, relasyon, at kinabukasan. Ngunit ngayon, sinasabi namin ng buong puso, ikaw ang manguna, Panginoon. Ikaw ang aming captain. Ikaw ang aming shepherd. Kami ay susunod lamang dahil alam naming kapag ikaw ang nangunguna, hindi kami maliligaw. Ama, ngayon po ay dinadalangin namin ang aming mga tahanan. Ideklara namin ang iyong mga pagpapala sa aming mga pamilya. Ipinapahayag namin na ang aming bahay ay puno ng iyong presensya. Walang puwang ang takot, galit o alitan. Tanging pag-ibig, pagkakaisa at kapayapaan ni Kristo ang mamamayani. Panginoon, protektahan mo po ang bawat miyembro ng aming pamilya. Iligtas mo kami sa anumang sakit, panganib o aksidente. Palibutan mo kami ng iyong mga anghel
upang kami ay bantayan. Sa aming mga trabaho, Lord, Ikaw ang aming tagumpay. Hindi kami nagtitiwala sa aming sariling galing o koneksyon, kundi sa iyong kabutihan at biyaya. Buksan mo ang mga pintuan ng oportunidad na ayon sa iyong plano. At kung may mga pintuan kang isasara, tulungan mo kaming magtiwala na iyon ay para sa aming kabutihan. Ama, para sa mga dumaraan sa pagsubok, para sa mga pagod, nalilito o nawawalan ng pag-asa, hinihiling ko ang iyong paghipo. Hipuin mo ang kanilang puso, Panginoon. Ipaalala mo sa kanila na hindi mo sila pinapabayaan. Ang iyong mga mata ay laging nakatingin sa kanila at ang iyong kamay ay laging nakaunat upang tulungan sila. Tulungan mo rin kaming maging liwanag sa iba. Sa halip na hatakin kami ng mundo, gamitin mo kami para mahatak namin ang iba palapit sa iyo. Naway makita sa aming mga buhay ang kabutihan, katapatan at biyaya mo. Tulungan mo kaming lumakad sa pag-ibig gaya ng pag-ibig mo sa amin. Isang pag-ibig na mapagpatawad, mapagpakumbaba at walang kondisyon. Panginoon, sa mga oras na kami ay natutuksong lumihis, paalalahanan mo kami ng iyong salita. Sa Deuteronomio 5, talata 33, lumakad kayo sa lahat ng daan na iniutos ng Panginoon upang kayo ay mabuhay at mapabuti at humaba ang inyong mga araw sa lupain. Naway iyon ang maging gabay ng aming puso araw-araw. At kung dumating man ang mga panahon ng dilim, kapag hindi malinaw ang direksyon, kapag tila wala kang sagot sa aming mga panalangin, palakasin mo ang aming pananampalataya. Turuan mo kaming lumakad sa pananampalataya, hindi sa paningin, dahil alam namin kahit hindi namin makita, ikaw ay kumikilos. Lord Jesus, tulungan mo kaming tanggihan ang mga bagay ng mundo. Tulungan mo kaming huwag maengganyo sa pansamantalang saya, kundi hanapin ang tunay na kaligayahan sa iyong presensya. Sabi mo sa iyong salita sa Roma, 13 talata, 12 hanggang 14. Ang gabi ay malapit nang lumipas, ang araw ay malapit na, kaya't itapon na natin ang mga gawa ng kadiliman at isuot ang baluti ng liwanag. Panginoon, isuot namin araw-araw si Kristo, ang aming kalasaglaban sa kasalanan at tukso. Ama, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Kahit alam mo ang aming mga kahinaan, patuloy mo kaming minamahal at binibigyan ng pagkakataon. Salamat, Jesus, dahil namatay ka para sa amin, para kami ay mabuhay ng may pag-asa. Hindi namin ito kailanman sasayangin. Ngayong araw na ito, ipinapahayag namin na kami ay anak ng Diyos. Kami ay lumalakad sa liwanag, pinapatnubayan ng Espiritu Santo at pinoprotektahan ng iyong mga pangako. Idinedeklara namin na ang aming buhay, pamilya at tahanan ay pinagpala. Ang aming isip ay puno ng kapayapaan. Ang aming puso ay puno ng pananampalataya. At ang aming mga kamay ay gagamitin para maglingkod at magmahal. Kaya sa araw na ito, Ama, Ikaw ang aming una sa lahat. Gamitin mo kami bilang instrumento ng iyong kabutihan. At saan man kami maglakad, naway madama ng mga tao na Ikaw ay kasama namin. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, ipaalala mo sa amin na hindi mo kami pinababayaan. Ipaalala mo na kahit kami ay dumaraan sa bagyo, Ikaw pa rin ang Diyos na kumokontrol sa lahat. Tulungan mo kaming manampalataya na sa kabila ng dilim, may liwanag na naghihintay. Sa kabila ng kawalan, may biyayang darating.
At sa kabila ng sakit, may himalang nakalaan. O Diyos ng mga himala, naniniwala po kami na wala kang imposible. Ang iyong salita ay makapangyarihan at ang iyong kamay ay kayang baguhin ang aming mga sitwasyon sa isang iglap. Tulungan mo kaming maniwala kahit hindi namin nakikita. Tulungan mo kaming magtiwala kahit tila tahimik ka, sapagkat alam naming sa bawat katahimikan, gumagalaw ka. Sa bawat paghihintay, may ginagawang mabuti ka para sa amin. Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga pangangailangan. Alam mo ang laman ng aming puso, ang mga panalangin hindi namin mabigkas, at ang mga luha na bumabagsak sa katahimikan. Alam mo kung gaano kami nangangamba sa kinabukasan, kung gaano kami minsang natatakot sa kakulangan, at kung paano kami nananabik sa inyong pagkilos. Kaya ngayon, Ama, kami ay lumalapit na may buong pananampalataya. Idinadalangin po namin ang biyayang espiritual na magpapatatag sa aming pananampalataya, biyayang material para sa aming pang-araw-araw na pangangailangan, at biyayang emosyonal upang makayanan namin ang mga pagsubok. Pagpalain mo ang aming trabaho, negosyo, pag-aaral, at bawat gawaing aming pinagsisikapan. Bigyan mo kami ng karunungan at lakas upang magtagumpay. Ngunit higit sa lahat, bigyan mo kami ng pusong marunong magpasalamat kahit sa maliliit na bagay. O Diyos, hinihiling din namin ng himala. Ang mga bagay na ayon sa mundo ay imposible, ngunit sa iyo ay madali. Kung may sakit man sa aming katawan, ipagkaloob mo ang kagalingan. Kung may sugat sa aming puso, pagalingin mo ng inyong pag-ibig. Kung may mga problemang matagal nang bumabagabag sa amin, tulungan mo kaming maranasan ang iyong pagkilos. Ipakita mo sa amin, Panginoon, na ang iyong kapangyarihan ay hindi nalilimitahan ng oras, distansya o kalagayan. Panginoon, iparamdam mo sa amin na kahit minsan tila mabagal ang iyong sagot, ito ay laging tama sa panahon, sapagkat ikaw ang Diyos na hindi nagmamadali, ngunit laging nasa tamang oras. Turuan mo kaming maghintay ng may tiwala. Turuan mo kaming magpahinga sa inyong mga kamay. Turuan mo kaming hindi mawala ng pag-asa, sapagkat habang kami ay humihinga, may pag-asang nagmumula sa iyo. At Panginoon, idinadalangin din po namin ang pagpapala. Naway dumaloy ito sa aming buhay, hindi lamang para sa aming sarili, kundi upang kami ay maging daluyan din ng pagpapala sa iba. Pagpalain mo ang aming pamilya, ang aming mga mahal sa buhay, ang aming mga kaibigan, at maging ang aming mga kaaway. Naway sa pamamagitan ng aming kabutihan, pagmamahal, at pagpapatawad, makita nila ang inyong kabutihan. O Diyos, alam naming ang tunay na pagpapala ay hindi lamang nasusukat sa yaman o tagumpay, kundi sa pagkakaroon ng kapayapaan, kaligayahan, at pag-ibig sa aming mga puso. Kaya't baguhin mo ang aming pananaw na ang bawat simpleng pagkain sa hapag, bawat tawanan ng pamilya, at bawat umagang may pag-asa ay tunay na pagpapala. Kung kami man ay dumaraan sa kakulangan, tulungan mo kaming magtiwala na ikaw ang aming tagapagtaguyod. Kung kami man ay nakakaranas ng kasaganaan, turuan mo kaming maging mapagpasalamat at mapagbigay. Naway matutunan naming ibahagi ang aming tinatamasa upang maging daluyan ng inyong biyaya sa iba. Panginoon, sa oras na ito, tinatanggap namin ang iyong mga biyaya, himala at pagpapala. Tinatanggap namin ang kalayaan mula sa takot, ang kagalingan sa aming mga karamdaman, at ang pag-asa sa aming mga puso. Sa bawat paghinga namin,
Hayaan mong maramdaman namin na ikaw ay laging kasama. Kung kami man ay napagod, yakapin mo kami. Kung kami man ay nagkamali, patawarin mo kami. Kung kami man ay nawalan ng pag-asa, buhayin mo muli ang apoy ng pananampalataya sa aming puso. Naway bawat araw ay maging paalala na ang iyong pag-ibig ay laging sapat at hindi kailanman nauubos. Tulungan mo kaming magmahal, magpatawad at magpatuloy sa kabutihan kahit mahirap at kapag kami ay nadapa. Panginoon, buhatin mo kami at patnubayan pabalik sa landas ng liwanag. Naway sa bawat sandali ng aming buhay, makita ng iba ang iyong kabutihan sa amin. Panginoon, hinihiling namin na sa aming paglalakbay, huwag mong hayaang mawala kami sa landas. Gabayan mo kami ng inyong Espiritu Santo. Bigyan mo kami ng karunungan sa paggawa ng desisyon, ng tapang sa pagsunod sa katotohanan, at ng kababaang loob sa pagtanggap ng iyong kalooban. At sa lahat ng ito, Ama, nais naming itaas sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sapagkat kung hindi dahil sa iyo, wala kaming magagawa. Kung hindi dahil sa iyong biyaya, hindi kami makakatayo. Kung hindi dahil sa iyong awa, kami ay mawawala. Kaya't ngayon, itinatangi namin ang inyong presensya sa bawat salita, sa bawat gawa, at sa bawat araw ng aming buhay. Naway ikaw lamang ang aming sambahin at paglingkuran. O Diyos ng biyaya, himala at pagpapala, salamat sa pag-ibig mong walang hanggan. Salamat sa mga sagot mong oo, hindi at maghintay. Salamat sa mga pagsubok na nagtuturo sa amin ng pagtitiwala at sa mga tagumpay na nagpapaalala sa amin ng iyong kabutihan. Ngayong gabi o araw, Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat, ang aming mga plano, pangarap, takot at pagdududa. Linisin mo ang aming puso at punuin mo ito ng kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. At sa huling bahagi ng panalangin ito, aming Ama, buong puso naming sinasambit. Panginoon, ikaw ang aming sandigan. Ikaw ang aming tagapagpagaling. Ikaw ang aming tagapagbigay biyaya. At ikaw ang aming Diyos ng walang hanggang pagpapala. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, salamat po sa umagang ito. Salamat sa panibagong pagkakataon para lumapit sa iyo, para maramdaman ang presensya mo, at para masimulan ang araw na may kapayapaan at direksyon mula sa iyo. Lord, habang gising na ang mundo, gusto naming unang marinig ang tinig mo. Gusto naming unang maramdaman ang yakap mo. At gusto naming unang masambit ang pangalan mo. Panginoon, alam naming mahirap minsan kasi ang mundo, ang daming alok. Maraming kumukuha ng atensyon namin. Pero sabi mo sa iyong salita, sa Deuteronomio 5, talata 33, lumakad kayo sa lahat ng daang iniutos ng Panginoon ninyong Diyos upang kayo ay mabuhay at upang sa inyo ay maging mabuti. Kaya Lord, tulungan mo kaming lumakad sa tamang daan. Ayaw naming masanay sa sistema ng mundo. Ayaw naming mabuhay ayon sa gusto ng laman, kundi ayon sa gusto mo. Sabi mo rin sa una, Juan 1 talata 6-7, kung sinasabi nating tayo ay may pakikisama sa Kanya, ngunit lumalakad sa kadiliman, nagsisinungaling tayo. Kaya Lord, ayaw naming maging ganon. Ayaw naming sabihin na mahal ka namin, pero patuloy pa rin kaming nabubuhay sa dilim. Ngayong umaga, tulungan mo kaming iwan ang lahat ng bagay na hindi nakalulugod sa iyo.
Tulungan mo kaming itigil ang mga bagay na pumipigil sa aming paglago. Tulungan mo kaming piliin ka, kahit mahirap, kahit mag-isa, kahit hindi uso. At habang sumisikat ang araw, ipaalala mo sa amin, gusto kong lumakad sa liwanag niya ngayong araw na to. Panginoong Jesus, Ikaw ang aming katotohanan, Ikaw ang aming liwanag, at Ikaw ang aming pag-ibig. Sa panahon ngayon, uso ang sariling tama, uso ang basta masaya ako. Pero kami, bilang mga anak mo, gusto naming mamuhay ayon sa salita mo, hindi ayon sa uso. Lord, kahit minsan masakit, kahit minsan may mga taong maninira, pipiliin pa rin naming magpakatotoo. Pipiliin naming magmahal gaya ng pagmamahal mo, tahimik, totoo, at tapat. Dahil sa huli, Ikaw pa rin ang tinitingnan namin. Hindi namin kailangang patunayan sa mundo na tama kami. Gusto lang naming mapatunayan sa iyo na tapat kami. Panginoon, turuan mo kaming maglakad sa pag-ibig. Kapag may taong mahirap mahalin, tulungan mo kaming intindihin. Kapag may taong nanakit, tulungan mo kaming patawarin. At kapag kami mismo ang nagkamali, tulungan mo kaming humingi ng tawad ng buong puso. Dahil gusto naming maglakad hindi lang sa katotohanan, kundi sa pag-ibig, sa liwanag, at sa biyaya mo. Panginoon, alam naming malapit na ang panahon. Sa Mateo 25, tinuro mo sa amin ang parabola ng 10 dalaga. May 5 matalino at 5 hangal. Ang matatalino, laging handa. Dala ang sobrang langis. Pero ang mga hangal, kampante, walang paghahanda. At nang dumating ang nobyo, naiwan sila sa dilim. Lord, huwag mo kaming hayaang maging hangal. Ayaw naming maging Kristiyanong mamayana. Ayaw naming masanay sa bukas na lang ako magpipray. Dahil totoo, hindi namin alam kung may bukas pa. Kaya habang may oras pa, gusto naming maghanda, gusto naming maging handa. Tulungan mo kaming maging matalino. Tulungan mo kaming magbantay. Tulungan mo kaming maging puspos ng Espiritu mo. Para sa oras na bumalik ka, handa kaming sumalubong sa iyo. Lord, sa panahon ngayon, maraming nadadala ng kasinungalingan. Maraming naliligaw sa mga mabuting tunog na mensahe pero walang laman na katotohanan. Kaya gusto naming manatiling gising, gising sa katotohanan, gising sa pananampalataya, at gising sa pag-ibig. Panginoon, alam mong napakadaling madala ng mundo. Madaling sabihing normal lang to, kahit mali. Madaling sabihing lahat naman ginagawa to, kahit kasalanan. Pero turuan mo kaming huwag maging komportable sa mali. Tulungan mo kaming manatiling sensitibo sa boses ng Espiritu Santo. Sa 1 Korinto 10 talata 13, sinabi mo, walang tukso na di mo kayang labanan dahil tapat si Lord. Laging may paraan para makaiwas. Salamat, Panginoon, dahil di mo kami pinababayaan sa gitna ng tukso. Kahit gaano kalakas ang tukso, laging may paraan para lumayo. Kahit gaano kahina ang laman, may lakas na galing sa iyo. Kaya Lord, kung may bahagi pa ng buhay namin na kontrolado ng kasalanan, palayain mo kami. Kung may lihim kaming kinikimkim, linisin mo kami. At kung minsan kami ay nadadapa, tulungan mo kaming bumangon. Hindi dahil sa aming lakas, kundi dahil sa biyaya mo. Panginoon, salamat dahil tapat ka at salamat dahil sa bawat laban. Hindi kami kailangang mag-isa. Dahil sa bawat tukso, kasama ka naming lumalaban. Ngayon, Panginoon, gusto naming ipagkatiwala sa iyo ang araw na ito. Itinataas namin ang lahat, trabaho, pamilya, desisyon, at pangarap. Pagpupuri,
Panginoong Jesus, Ikaw ang simula ng bawat araw namin. Ikaw ang dahilan kung bakit kami may lakas. At Ikaw din ang dahilan kung bakit sulit mabuhay. Paghingi ng gabay, tulungan mo kaming maging matalino at tapat. Gabayan mo kami sa bawat desisyong gagawin. Kung malabo ang daan, linawin mo. Kung nakakalito ang sitwasyon, bigyan mo kami ng direksyon. Paghingi ng proteksyon, iligtas mo kami, Panginoon, sa tukso at kasalanan. Protektahan mo ang aming isipan laban sa negatibong kaisipan. Bantayan mo ang aming puso laban sa pride, galit at takot. At kung may dadaan kaming problema, tulungan mo kaming manahimik dahil alam naming Ikaw pa rin ang may kontrol. Pagpapasalamat. Salamat sa panibagong buhay. Salamat sa hangin na humihinga kami ngayon. Salamat sa mga taong nagmamahal sa amin. At higit sa lahat, salamat dahil sa bawat umaga may bagong pag-asa. Bawat pag-ulan ay may araw na susunod at bawat gabi ng luha ay may umagang puno ng biyaya. Ngayong araw na ito, Panginoon, pinipili naming lumakad sa liwanag mo. Pinipili naming sumabay sa presensya mo. Pinipili naming sundin ka kahit mahirap at magmahal gaya ng pagmamahal mo. Kahit anong mangyari, gusto naming manatiling kasama ka. Kasi mas mabuti ng kasama ka kaysa magtagumpay mag-isa. Mas mabuti ng may Diyos sa gitna ng unos kaysa may tahimik na buhay pero walang direksyon. Kaya Lord, samahan mo kami. Ipakita mo ang kabutihan mo sa bawat hakbang at gamitin mo kami bilang liwanag sa mundong ito. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga sa ating panalangin. Naway tunay mong naramdaman ang presensya at pagmamahal ng Diyos habang inialay natin ang oras na ito para sa Kanya. Hiling ko na sa bawat hakbang mo ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang gabay, Kanyang proteksyon at Kanyang kapayapaan. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng Diyos at hindi Kanya kailanman iiwan. Kung ikaw man ay may pinagdaraanan, o may nais ipagdasal, huwag kang mahiyang mag-comment. Sama-sama tayong lalapit sa Diyos. Walang maliit o malaking panalangin sa Kanya. Lahat ay mahalaga. Tayo'y maging bahagi ng isang komunidad ng panalangin, isang pamilyang nagtutulungan at nagdadamayan sa pananampalataya. Kung napagpala ka sa panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang pananampalataya. Maraming salamat at naway patuloy kang pagpalain ng Diyos. Ingat ka palagi at naway maging maganda ang iyong araw. Naway ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaiyo at sa iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.